Good morning mga guys. Good morning mga madlang people dyan. Maulan na araw ngayong araw. Grabe, sobrang lamig lang. Madilim po ang panahon. Sobrang dilim. Yung madilim at saka malamig pa. Grabe. Ano? Si Lola, nag-exercise na si Lola. Kabila. Dito tambay-tambay kasi mag-ibig ako sa alaga ko. Yung baby car ng aking alaga. Nagdala ko ng tayo. Pahinga-hinga muna. Mamayang kunti. Punta ko ng grocery. Aray. Mamahinay ng mga kailanganin sa bahay. Si Lola, oh. Yan, oh. Exercise si Lola, oh. Malamig kasi, ayan. Dito kasi sa Hong Kong, yung mga matatanda dito, kahit na hindi naman matanda, basta yung mga exercise nila ba, ganda ng mga exercise nila, yung parang karate-karatis na parang sayo, ayan, Lola, oh. Diba, kung wala ka namang ginagawa, gusto mo exercise ganyan, magdala ka lang ng radyo, tapos ano mo lang, i-on mo lang habang nag-exercise, oh, si Lola, oh. Ayan, oo, diba? Oh. Ganda nilang panoorin mga exercise nila, diba, sa ating sa Pilipinas, mga zumba, mga sayaw. Dito, iba naman na, parang lakad-lakad na parang, yung exercise nila. Ganda nila, si Lola. Babae yan siya. Minsan, yung steppings nila, yung palakad ba, yung paharap. Tapos, iikot-ikot sila. Minsan naman makikita ko yung abaniko, yung pangmaypay ba, sa hangin. Yun din minsan gamit nila, pang-music sila. Tapos, yun gamitin nila pang exercise, pang ganyan-ganyan. Si Lola, o yun. Diba, si Lola? Galing niyo ni Lola. Kasi pag maka-exercise tayo, parang, hindi lang parang, kundi, yung healthy ba yung katawan, para masigla yung katawan natin. Kaya iba yung sa atin naman sa Pilipinas, wala na exercise, mag-gardening ba, gardening. Naglilinis ng bakura, nagwawalis, exercise naman yun. Dito naman kasi wala namang masyadong linisan puro mga building naman ito dito Maliliit yung bahay. Kaya yung ginagawa nila dito, yan yung exercise nila. Yan si Lola. Oh, di ba? Ang ganda ng niya, ng mga steppings nga at saka moves. Ganda na, galing naman. Tumutulo-tulo pa dito sa rin. Hindi na masyadong malakas yung ulan, pero hindi maganda na paglakad-lakad sa harap kasi paglakad-lakad sa daan ng itong ulan. Mas maganda pa yung malakas na ulan. Kasi diretso mo na lang ligo, no? Pag ganito kasi pag maliit-liit lang yung tulo, pag matuluan ka, madali kang lagnatin. Mas mabilis